isumpong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Mayong adlaw kaninyong tanan, idol. Isang mamasa-masang umaga. Don't you worry, maya-maya konti, magdadry na rin yan. Ako po, si Tito Pongka! I-welcome na natin na ngayon ang napaka-kontrobersyal. Isang Pangulo ng Purok 93.9 IFM Manila na pinag-uusapan, iniintriga at pilit pinapababa sa pwesto. Walang iba, Pangulong Dagong! Maayong adlaw kanimo, Pangulong Dagong, and welcome to your show. Mayong adlaw sab. Magmamadali kayo, bababa ako sa pwesto. Pagdating ng 2022. Wait for your time. Wait for your Ang moment. nararapat gawin ng isang Pangulo, gayong ang dami-dami ng kumalaban sa iyo. Mula Senado, papuntang Malacanang, palabas ng Malacanang, hanggang Senado. Pag walang eleksyon, wala akong kalaban. Pag may eleksyon, may kalaban. Pero gaano katotoo, Pangulong Dagong, na isa ka sa mga sabihin na nating nagpasimuno ng worldwide scam? You prove it. Prove it if you have the evidence. Spell evidence. I invoke my right to privacy. Ito lang masasabi ko sa inyo. Hindi niyo akong kalaban. Ito yung kalaban ko. Alam mo bakit, Bong? Bakit, Pangulong Dagong? Nainis sila rin, wala na daw ako time sa kanila. Sobrang busy ko nga sinsahan tayo, maybe some other time. But for this time, let's begin. Oras na para sa ating unang sumbong. Mayong adlaw kanimo, idol. What is your name? Hello! Kurabi ka! Yes, I'm here! What's up, people? Dahil sa'yo, Kurabi ka, Kurapi. nagretero na ang aking BFF na si Ate Chrissy. Hi, Ate Chrissy! I miss you! Miss you si mong mata. Nakinig ka ba? Wala na nga siya dito dahil sa'yo. Miss you si mong mata. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Tito Bong ko lang po, Tito Bong, and Pangulong Dagong. Yung babangan kasi Tenten. Pag naglalaro, wala naman pong libag. Pag hindi naman po naglalaro, may libag. Ano pong dapat gagawin sa libag? Alam mo kasi, wala siyang libag pag hindi siya naglalaro. May libag siya, hindi siya naglalaro. Dahil nakatambay kasi siya sa may nakaupo lang siya sa lupa. Libag? Yung si Tintin. Kaya ganun. Pag naglaro siya, doon kasi siya sa tiles. Wala namang dumi doon. Wala, damo lang po. Damo. Sa tiles, damo noon. Baka ibang damo yan, ha? My God, I hate drugs. Ang sarap humiga dyan. Especially pag nasa bukid ka. Sa damo? Hindi, sa tile. Ay. I miss you, Pangulong. Sige na, bye na. Tog na niya. Matigas yan, Pangulong. Yung tiles. Hindi, yung damo. Ay. May mga Makati. lupa, iyan. Ay, lupa ang damo. Hindi, yung tiles. Ay, imap mo. Yung tiles Yung damo. Ay, aray, ang kati ng damo. ng tiles. Uy, malamig sa likod yan, ha? Baka mapulmonya ka. Dahil sa tiles. Dahil sa damo. Yan ang kinakain ng kabayo. Yung damo. Yung tiles. Maimpatso yung... Yung kabayo sa... Hindi, yung tiles. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa bang sumbong? Dito naman tayo sa ating mobile phone. What is your name?
SJ Gordon ng Taytay. Radyo please, pakinaan mo yung nasa mobile phone natin na idol. Hinaan mo, Brad, kayo nag-feedback na. Yan. Hinayaan mo pa, hinaan. Huwag ka lumapit sa radyo. Yung nasa linya sa ating telepono, hold ka lang saglit, huwag mong ibaba ang linya. Hello, sino to? Si SJ Gordon ng Taytay, Pangulong Dagong. SJ Gordon, basta security guard. Labandero. SJ Gordon, go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulong Dagong, sumbong ko lang yung pusa ko dito. Kinain yung taon kang ulam. Ano bang baon mong ulam? Pritong danggit, tinitingnan lang ng aso kong araga. Hindi na ako. Pritong danggit, tas tinira ng pusa mo. Oo, kinain. Pusang iring yan. Alam mo, SJ, para alam mo kasi, yung pusa, paborito niya kasi yung danggit, lalo na pag pinirito. Oh, dapat tinula mo yan para hindi niya kainin yan. Okay? Marami niyan sa Cebu, Pangulong Dagong. Yung danggit? Hindi, ng pusa. Ay. Parang gusto ko rin magprito ngayon Ng dagit. Hindi, ng pusa. Parang ginamit ka sa movie dati. Balahibong. Pusa. Hindi, danggit. Ay. Salamat, SJ, ha. Ingat kasi yung alaga. Na pusa. Hindi, na danggit. Hi! Isang danggit na sa linya sa ating telepono. What is your name? Hello? Hello? Ikaw Hello? ikaw na. Anong pangalan mo? Hello, Pangulo. Ako nga pala. AJ Lacson. AJ. Taga saan? Mandaluyong. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Hello, susumbong ko lang yung Mang Tomas na nawala. Bakit? Ewan, basta nawala. Nawala. Baka kinuha ni Miss Nadine. Saka Pangulo. Susumbong ko lang yung katrabaho kong sinabihan siyang mukha daw siyang dugong. Oh. Nakatawa niya. Sino nagsabi, yung asawa niya? Oo. Oh, yabi sa asawa. Kumari ko yun. Dugong ako, ikaw butanding. Oh, sige. Bye. Ay, isa pang sumbong. Dito tayo sa ating mobile phone. What is your name? Hello, Pangulo. May udto. May to sa dayon lang bilin sinilas. Ay. Isa ni. Si Redentor, Pangulo. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, sumbong ko lang yung pasahero kanina. Bakit, Redentor? Ang bill ng metro niya, 93.9. Oh. Sabi ko, 93.9 lamang, wag 100. Oh. Galit sa akin. Oh. Kasi buo yung pera niya eh. Oh, binigyan ka ba ng sukli? Hindi na. Yung 100 binigay mo na at tinanggap mo na lahat. Oh, pero sinuklihan ko siya ng 93.9 kasi na-addict na ako kagawa. Ay. Kailan ka ma-addict sa akin? Ay. Idol. Wala bang chance ako na lang ang magbigay sa'yo ng allowance? Redentor. Yay. Redentor, let me remind you, ha. You talk about addict, ha. My God, I hate drugs. Mayos ka dyan, ha. Pangulo. Saan ka na-addict? Sa 93.9. Ay. Salamat, Redentor. Oh, ingat sa biyahe. Isumbong kay Pangulong Dagong. Tuloy-tuloy po ang ating sumbungan dito. Dito naman tayo sa ating Facebook Live. Merong nagsumbong dito, Idol. Hi, Tito Bongka at Pangulong Dagong. Ako pala si Jobert Vertudazo. Isusumbong ko lang sana yung doktor na nagturok sa akin ng vaccine kahapon. Diniin yung karayom. Ayun, ang sakit-sakit. Ano po ba ang nararapat kong gawin doon sa doktor, Pangulo? Masakit kasi nabali daw yung karayom. Sa sobrang tigas ng balat mo.
Actually, nagsumbong na yung doktor na una na. Hindi daw kaya ang kapal ng balat mo, pang balbakwa. Nagsusuot ng puting damit yan. Yung doktor. Hindi, yung karayom. Akala ko yung balbakwa. Ay, nako. Masarap kainin yan. Yung balbakwa? Hindi, yung karayom. Uy, nako. Delikado yan, oy. Papasok yan sa puso mo. Hindi, masarap kainin yan. Papasok sa puso yan. Yung karayom. Yung balbakwa. Uulitin ko, Pangulo. Masarap kainin yan. Yung balbakwa. Hindi, yung doktor. Ay. Nalibot, parang kinilig ako. Sa doktor. Oo. Ay, nako. Sige, ito, Bong. May sumbong. Yan. Ito, Bong. Isa pang sumbong. Dito naman tayo sa ating text line. Magandang tanghali, Tito Bongga at Pangulong Dagong. Isusumbong ko lang po sana yung pusa namin dito na si Taginting. Kasi sa oras na magtaginting ang kaldero namin, tumataginting na rin po siya. Ano po ba ang nararapat namin gawin sa pusa namin? Si Monique pala ito ng Tondo, Maynila. Monique, yan lang yung sign ng pusa mo na kakain na. Ang problema ngayon, Bong, payat na yung pusa niya na si Taginting. Kasi sa isang araw, isang beses lang din magtaginting. Pakainin nyo yan, bida ninyo. Yung pusa. Yung karayom. Sige, salamat. Ito pa isa. Isa pang sumbong. Mula naman dito sa ating telepono, what is your name? Hi, Tito Bong. Hi! Anong pangalan mo? Hana po. Hana, where are you from? Cubao. Cubao. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Sumbong ko lang sinadoy, parang hindi na tumatawag. Sino? Sinadoy po. Sinadoy. Wala siyang load. Wala siyang load o wala na rin siyang cellphone. Hindi pa landline gamit niya, Pangulo. Ha? Hindi pa landline gamit niya. Ba't walang load? Malay ko sa kanya. Ikaw na mag-contact loan. Huwag mo na akong utusan. Busy ako dito. May ano pa ako. Talk. Sana Pangulo kasi idol niya. Sige, ingat ka dyan, Hana, ha? I-regards kita kay Nadoy pag mapatawag yun. Sige, bye. Isa pang sumbong mula naman dito sa ating mobile phone. What is your name, Idol? Hello, Idol. Anong pangalan mo? Si Joby Calmo, Cabrera ito. Ang bilis mong magsalita. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Idol, sumbong ko lang to si Jolina. Ano yung bagyo dito sa Tagaytay? Lakas ba si Jolina dyan? Ang lakas si Jolina, parang signal ng 3.5. Ingat ka dyan, ha? Kasi mabagyo ngayon. I think maglalandfall ng around 2 p.m. dito sa atin sa Metro Manila. Baka matsuba-chucho tayo, ha? Ni Jolina, chuba-chucho. Kaya ingat ka dyan, baka machurba ka dyan, ha? Salamat. Ito maglandfall, Pangulo. Ha? Mga anong oras? Mga 9:39. Ay. Alam mo, Idol, salamat Marvin. Sana ikaw din ay maglandfall sa puso ko. Sino Marvin? Si Jolina at saka si Marvin. Ay. Pariho na tayong kalbo. Ganyan ka. Bakit? Ilang beses ka na ba nakakita ng kalbo? Basta guwapo. Kalbo. Okay, bye. Salamat. Baka madamay pa yung ulo ko. Ay, nako. Oras na para sa ating mga orasyon. Para saan at para kanino. Malalaman natin yan right after the Oremus. Orasyon para sa mga kalbo. Para swertehin tayo, lalo na para lumayo ang bagyo. Kasi hindi lang si Jolina, may isa pa si Kiko. Sinong Kiko yan? Yung senador? Hindi iba yan. Bagyo nga. Malay mo. Issue yung Kiko.
Hindi naman kayo close ni Kiko, Pangulo. I invoke my right to privacy. Kaya lumayo na kayong mga bagyo kayo. Mga leche plan kayong bagyo kayo. Gusto ko kumain ng leche plan mong. Walang problema, Pangulong Dago. Ako nang bahala. Mga putlong. Yan. Kumakain ka yan. Putlong, di ba? Masarap yan, Pangulo. Sabay-sabay bigkasin ng Unod, bokog, onod, boto, laman, boto. Unod, bokog, onod, boto, laman, boto. Sabi ni James Kibuhian, kay Romel Ferrer James at Lori Likit, Marvin, Barcayo, Jesse Season, Bonaxel, Michael Bailey, Tibok Kalibutan, Rap Express Courier, ingat sa daan dahil madulas, at lalo na si Riz Linga, Tropang Drawing, Kim Hazel, May Miko, Eden Ivy at Sam, puro drawing lang, hindi natutuloy. At lalo na itong si Jobert, salamat sa iyo. Si Yuji, mga J-Movers, ingat sa biyahe. Aris, Orfanel, at si Bimbo Aragon. Paorasyon sa lahat ng mga relatives ko sa Eastern Samar. Maupay, nakulopatan na ng mga nagpaminaw. Si Banzon, si Madeha, si Mingote, at mga Palada family. Keep safe, lalo na nandito na ang bagyo sa lugar natin. Gayon din sa mga immortal na employees ng Frabel, sa Mets, sa Carmona, Cavite. Gikan na sa babaeng walang sawang nakikinig sa atin. Si Carol Ahido. At lalo na sa Tilor na mga Olieres family ko, Edgar at si Teresa at Noriel, mga dyan sa Nobabayan at sa lahat ng mga taga Q-Mart daw sa palengke. Salamat sa inyong tanan. Oras na, Pangulong Dagong, para sa ating pinakamamahal na last talk. Ay, sandali. Courtesy of Bong. Emmanuel. Bong, mangluod si Melvin Lucanyas. Bong. Kamusta na kaya ang side mirror? Hindi. Ay daw kay Rodette Joy Laptaw at Samantha Chloe from Melvin Lucanyas ng Banawe, ang tirador ng spare tire. Iba na naman ang tinitira ni Melvin Lucanyas. Spare tire naman daw. At dahil dyan, kontrobersyal ang nag-suggest ng ating last talk, Pangulo. Bakit? Sino ba yan? Ito ay mula kay Emmanuel ng Sarangani, Philippines. Sarangani, parang pamilya. Pangulong Dagong, last talk. Emmanuel pa ang pangalan. Emmanuel from Sarangani. May kilala. Last talk, Pangulong Dagong. Go ahead. Nakabukas o nakasara Nakasara. ang istasyon? Bukas. Ay, tadi. Pangulong Dagong, last talk. Lupa o tubig? I choose tubig. Nasasakay ang truck. Bombero kasi kaya may tubig. Last talk, Pangulong Dagong. Go ahead. Madami o kaunti? Madami. Kang babae. Oo. I invoke my right to privacy. Ay. Pangulong Dagong. Mga 93.9. Last talk, maiksi o mahaba? Maiksi. Ang iyong pasensya. Oo. Testingin ko, di ba? Last but not the least, last talk, Pangulong Dagong. Sino sa tingin mo ang mas magaling magpukpok? Ang DJ o ang karpentero? Well, magaling talaga magpukpok ang DJ. Why you say so? Kahit walang martilyo, nang pupukpok yan.
May kilala akong DJ na ganyan. Oh. Ang liit ng kanyang martilyo. Ay. Kaya hindi mapupukpok na maayos. Salamat sa inyong pakikinig. Oy, si Madam Lorin Flores daw sa kanyang sister Jessa Flores Masil. Happy birthday. Dagang salamat sa imo, Emmanuel, sa iyong napakagandang last talk. Bong, mga truck drivers na natatraffic pati pahinanti nila. Ang swerte ng pahinanti, kay FB lang. Ang driver na inaantok na. Ingat kayo sa biyahe ha, mga drivers natin. Dahil dyan, you can follow me and tweet me sa aking pinakamamahal na Facebook account, Twitter, Instagram, lahat ng social media accounts. Hanapin niyo lang at Tito Pongka! Hanapin nyo rin yung kay Idol Dagol kasi hindi ako nagpe-Facebook or even social media para iwas sa basher. Kaya doon na lang kayo, Idol Dagol TV on YouTube and Idol Dagol sa Facebook. At sa boyfriend ko na si Papa Charles. DJ Papa Charles ang kanyang Facebook account. Salamat kayo, Bong. Salamat kaninyong tanan. Ito po si Pangulong Dagong nag-iiwan ng isang magandang Wednesday. Ingat po tayo sa bagyo upang mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo. We've got 108 days more to go. Ay, Pasko na! 11:59 na! Sa tugtugan, sa tawanan, idol ko ang IFM. Sa mga payo, sa mga kwento, idol ko ang IFM. Ang sarap makinig araw-gabi, idol din niya ako kasi ang